Batayan mo ha. Pag-upset pa na hapon. Quarter to 4 na. January 25, dito tayo sa ano. Candelaria, Quezon. Pass out pa o. Bago pa rin. Partido. O, shout out natin mga amigo dyan. Mga mga Dimes. At si Morales. Si Ilagan. Ayaw. Pinagbigyan pala tayo. Ulit eh. Ano, okay pa? Okay pa. Tuwid maganda eh, parang Kaya nga, dito mga ayaw sumubok. Ayaw sumubok. Alam mo plano mo. Alam na. Mapahiya mo. Lalo na si Foxy dati lang. Ayaw mo pahiya. Nagsik pa siguro. Malakas din rumadara no. Para tayo. Ang balikan sandaan. Ako. Sandaan. Okay. Nakakampang lumapit sa inyo, no? Lumapit. Para Tingin lang naman. Kaya tumabi na lang eh. Eh, naramdaman eh. Kanina eh, hindi mo minuhula lalampasan eh. Ha? Kanina, alam mo, pinauuna mo siya eh. Kaya nga. Eh, pinagbigyan ko nga eh. Sinabi siguro nagka-partner. Huwag ka na kumuna. Tumigil ka lang dyan muna. Napapaya ka lang. Tumigil nga. Isa na eh. Nasubukan ko na yung ano nila eh. Yung Golden Dragon.